So, ituloy natin yung last problem. So, sabi niya, the bending stress, the bending, the bending stress, wait, hanapin ko na yung layer niya. Mhm. The bending stress at 0.05 inches from the top of the beam on section D. Okay. So, at section D daw natin. So, ang gawin ko na lang, dahil part 2 naman na ito ng video, siguro, copy ko na lang ito at lipat na lang or magbura na lang tayo para ano. At ang kailangan natin itong part na to. At ito, nasagutan naman na natin yung maximum. So, ito yung sagot natin sa maximum. Okay, so burahin ko na itong part na ito. Pwede nyo namang balikan. Okay. So, para sa part 2, so B, sabihin natin B, hindi natin basta-basta pa masosolve dahil ang kailangan natin, ano yung moment pagdating doon sa section D. Okay, dito sa part na ito. Hanapin natin yung corresponding moment at that point. Okay? So, paano ba natin makakuha yan? So, madali lang. Ang gawin nyo lang, tawagin natin itong MD. So, para natin ma-solve, may reference point naman tayo which is the 4,500, yung maximum. Ngayon, magma-minus lang tayo ng shear area natin na ito. Which is, may height siyang 500. Meron siyang height na 500. Then, i-multiply na lang natin kung ano man itong distance na ito. Which is, kung tignan niyo kung 3 ito, so may 3. So, 3 feet ito. Okay, so, kunin natin yung moment natin. So, MD is equal to 4,500 less yung ating area ng shear. So, meron tayong 500 na height at 3 feet. Okay. So, MD now is equal to 3,000. Okay, so may 3,000 tayo. So, may 3,000 pound-foot tayo. Okay, so pound-foot. Okay, so balik tayo dun sa ating section. So, kailangan lang natin ito. So, ayan yung ano natin. Then, palakyan natin. So, may sagot na tayo kanina dyan kung ano yung ating I o moment of inertia. I-rewrite ko na lang. I natin dyan is 32/3 inches to the 4th. Okay, so yan yung ating I. Okay, so sabi niya sa problem, sabi sa problem, kung ito yung neutral axis natin, kailangan daw natin malaman yung shear, yung bending stress at 0.5. Yung 0.5 from the top of the beam at section D. So, 0.5. So, kailangan daw natin malaman from the top of the beam dito sa section na to, itong stress dito. Okay, which is, sabi niya, 0.5 inches. Okay. So, ibig sabihin, gagamitin natin yung Y natin. Okay. So, how do we compute? Alam natin na yung kalahating height nito is just 2. Ililess natin yung 0.5. So, therefore, Y is just simply
2 less 0.5, meron tayong 1.5 inches. Okay, now we can now solve for the stress at section D at 0.5 inches from the top of the beam. Okay, sabi natin B. Okay, so huwag natin kalimutan yung ating moment. I-multiply nyo yan sa okay, so ilagay natin yung units natin. So pound foot, at huwag natin kalimutang i-multiply yan sa 12 inches per foot. Huwag nyo kalimutan i-multiply sa 1, which is 1.5. Then ito, hindi naman porket sinabing doon mo kukunin, isosolve mo na naman yung moment of inertia nito at that section. Hindi mo gagawin yon. Ito, yan yung kabuuan na gagamitin mo at any given section or at any given point sa section. So, ibig sabihin, yan pa rin yung gagamitin natin. Okay. So, inches ito. So, inches is squared to the 4th. Okay. Ngayon, computing for the answer, may lalabas na meron tayong 5,062.5 PSI. Okay? Or in KSI, divide ng 1,000. So, meron tayong 5.06. Hanggang dyan na lang siguro. KSI. So, ito yung yun nga lang, tandaan nyo, nagbigay siya ng location. So, therefore, dapat meron tayong ibibigay na either compression or tension. Okay. Mapapansin nyo, dahil positive yung moment natin, okay, paano ba ang positive moment? Magbe-bend yan in this manner. Diba? So, positive moment, tandaan niyo ang pag-positive moment, yung taas na portion will always be in compression. So, therefore, itong ating sagot, dapat lalagyan natin ng negative sign or indicate it as compression. So, ito na yung sagot natin. Okay? Ito na yung sagot natin. So, either sa dalawa. Pwede yung 5,000 as long as tama yung units na ilalagay mo. And then, yan. So, meron tayong compression na 5.06 KSI at this section, at this point of the beam.